Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago nyo na lang ako sa pangalang Glenn. Isang tambalanista na sa kasalukuyan ay hirap na hirap pero punong-puno ng pag-asa. Hayaan ninyong ibahagi ko sa inyo ang aking kwento. Naway magbigay inspirasyon ito sa mga kapwa ko tambalanista na dumadaan din sa maraming pagsubok sa buhay. Maaga akong namulat sa kahirapan. Sumasama ako sa bukid para mamitas ng mga gulay na ilalako namin sa buong barangay. Dahil dito nakakakain kami ng 3 beses isang araw. Bata pa lang alam kong ayokong maglako ng gulay buong buhay ko kaya pinagbuti ko ang pag-aaral. I was a consistent honor student until I graduated. Hirap pa din ang buhay pagdating ko ng high school. 13 anyos pa lang sumasama na ako sa palayan para magsaka. Estudyante ng weekdays, magsasaka kapag weekends. Namimitas din ako ng prutas at ibinibenta sa mga kaklase ko para may pandagdag sa mga gastusin. As if hindi pa sapat ang hirap namin sa buhay. Namatay sa cancer si Mama when I was in grade 10. Dinibdib ko ito ng masyado at ilang beses kong tinangkang magpakamatay. Masakit makita si Papa na lasing at umiiyak gabi-gabi. Bumagsak ang mga grado ko sa eskwela. Pero nakabawi naman ako at nakagraduate pa din ng high school with flying colors. 3 days after graduation, napansin ko na minamanas ako. Kahit manas, sumasama pa din ako sa palayan para magsaka. Nung nagtagal, lumobo na yung buong katawan ko. Naiipon yung tubig sa katawan ko dahil hindi na ako nakakaihi. Ang sabi sa ospital, meron akong nephrotic syndrome. Isang uri ng sakit sa bato na kailangang gamutin sa mahabang panahon. Hindi na muna ako nakapagkolehiyo. 4 na taon akong naggamot. I had to undergo dialysis. Sa sobrang laki ng gastos, na ibenta na namin lahat ng pwedeng ibenta. Yung lupain sa bundok, yung bakuran, yung kalabaw, pati ref. Ang natira na lang sa amin, yung lupang kinatatayuan ng bahay namin. 4 na taon akong nakatambay sa bahay. Umiikot lang ang buhay ko sa ospital, dialysis center, at bahay. Hindi ko na nagagawa ang mga bagay na gusto kong gawin. Buti na lang nagkaroon ng offer ang government hospital ng libreng dialysis. Kahit na tila imposible, ipinagpatuloy ko ang pag-aaral. Ginagamit ko yung medical assistance na nakukuha ko sa government na 3,000 a month para may pangmatrikula. First year nursing student na ako ngayon. Gumagawa ako ng academic commissions para may pang-allowance ako at patuloy na nag-a-apply ng scholarship.
Hindi kasi available sa mga state universities sa lugar namin ang course na kinuha ko. Kahit na mahirap, ay pinipilit ko para mabago ang takbo ng buhay ko. Alam ko sa sarili ko na hindi ko ito kaya ng mag-isa. Kaya walang araw na hindi ako umasa na sana may tumulong. At sana patuloy akong gabayan ng Diyos. Hanggang dito na lang tambalan, isama niyo ako sa inyong panalangin. Ang inyong tambalanista, Glenn. Hello sa iyo, Glenn. Grabe, napaka-hopeful. Punong-puno ng pag-asa. Sana all. 'Di ba? Parang nahiya kaming may mga... Ang problema lang ay yung pigsa ko sa puwet. nahiya kami. Yung ang ganda-ganda ng damit may may pigsa sa puwet. Ba't ko ba na-share? Minsan talaga oversharer ako eh. Yung hindi mo napipigilan talaga yung bibig mo na sabihin ng katotohanan at lahat ng natatago. Kaya nga minsan talaga too much information ako dito sa radyo eh. Kaya kinapapahama ko din minsan talaga. Diba? May mga taong sabihin man natin hindi naman lang ang pigsa sa puwet, 'di ba? Sa totoo lang naman sakit kaya. Masakit naman talaga 'yon, 'di ba? Pero sabay mo pa pigsa sa kilikili kaya o 'di ba lahat ng lahat ng mga singit na may ewan ko ba? 'Di ba? Masakit. Ba't alam natin 'to? Yung mga tumawa alam na this. May pigsa pala sa singit. may pigsa-pigsa, 'di ba? Yung ibig sabihin parang nakakatawa mga example, pero 'yun yung parang maliit na sakit. Pero sobrang sakit. So, hindi natin sinasabi na maging positive ka sa pigsa mo. Salamat. Thank I'm very you. positive, Lord. Diba? Hindi naman natin sinasabi yung ganun. Ang sinasabi lang talaga natin is, may mga tao talagang, ang problema, talagang, kung ikukumpara sa pigsa, diba, napakalaki. Totoo. Ganon. Pero, still remains hopeful. Alam mo, nakakatuwa to si Glenn kasi talagang binavalue niya yung education. Kanina pinag-usapan natin yan 'di ba? At totoo naman na kailangan po nating i-value yung edukasyon, maging priority natin yung matuto po tayo, maging educated po tayo, yung ganun. Kasi kung tutuusin, kung nagkasakit ka na tapos 4 na taon kang natambay, parang may isip mo pa bang bumalik? 'Di ba? Parang hindi na eh. Pero si Glenn, ano yung unang niyang ginawa, 'di ba? Bumalik siya ulit. Yes. So first year nursing student na siya ngayon. 'Di ba yung ganun ba? Nakakabilib. Correct ka. Nakakaya po yung pigsa ko sa puwet. Di bali pagaling na naman siya. Sa bagay. Ang ginagawa-gawa. Pinutok mo na kagabi. Correct. Ang ginagawa-gawa ko lang, partner, nakaupo muna ako sa isang puwet. Pag nangalay, kabila naman. Pero medyo ipapaling ko ng kaunti para hindi tumama dun sa pigsa. Totoo talaga, no? Yung alam na alam mo yung diskarte. Alam na alam yung paraan. Magandang tip yan. Kasi totoo naman doon talaga. Charot. Ganun, 'di ba? So, pero ang galing. So, isa ito ring paalala sa mga estudyante na no excuses. Correct. 'Di ba? Na hindi tayo pwedeng magkaroon ng excuse. Meron tayong tambalanista noon na ipinaiyak tayo sa kanyang storya, si Jeff Alicante, na tandaan mo, partner, 'di ba? Na talagang umeffort ng bonggang-bongga para lamang makapasok, 'di ba? Samantalang yung iba hatid sundo. Pero hindi pa rin nag-aaral. Totoo. 'Di ba? Binabaliwala lang yung pag-aaral, samantalang yung mga iba, correct, 'di ba? Nagsisinungaling, kunyari may project sa school, 'di ba? Wag di naman binabayad. Oo, di diba? naman kaya. May project naman talaga sa school, pero grabe, ni-level up times 3. Alam natin lahat to, no? Bakit kaya? Bakit din? Di ba yung mga ganun, samantalang iba, hikahos na hikahos, hirap na hirap. Isipin mo, itong si Glenn, nagkaroon pa ng sakit na nagmamanas, naglulobo yung buong katawan. Hindi po madali yun. Nagdadialysis lagi. Di ba? Pero wag kang inisip niya pa rin, kailangan ko mag-aral. Hindi ako pwedeng ganito habang buhay. Kailangan kong i-level up yung aking sarili. 'Di ba? At gano'n nila binavalue yung education. Yes. Ikaw! Bulakbol! Nako, natutuwa pag walang pasok. Correct, walang pake. Correct. Yan.
Kahit may pasok, hindi pumapasok. Iba yung pinapasukan. Yan. Nakakahiya naman, 'di ba, sa taong nabigay sa iyo ng oportunidad para mag-aral sana, kaya lang hindi mo kinakarir ng bonggang-bongga. Totoo 'yun, no? Itong story sa atin ni Glenn is a story of inspiration. Nakapagbibigay ng ganitong nakaka-inspire, nakakapagbigay ng oo nga, no, mga realization ba na ay, ang galing, no? Siya lumalaban sa buhay. Galing niya eh. Ako, may konti lang problema, konting kibot lang, aray ng aray. True. Ito, may mga tao na may problema pero patuloy ang laban sa buhay. Hindi biro yung mga pinagdaanan niya, ha? Malalaking problema po ito. Correct. Hindi po to pigsa, pimple sa ilong, Totoo yun. hadhad, buni. Kumbaga, sa daan na dinadaanan natin, tayo natapilok lang sa isang maliit na bato. Ang dami na nating hanas. Ang dami na nating emo. Ang dami nating iyak. Oo. Diba? Ito si Glenn, nakita niya malaking bato sa daan, itinulak niya papunta sa gilid. True. Diba? Para patuloy siyang makadaan. Sabi niya, hindi, dadaan ako. Oo. Tulak-tulak, slowly but surely. Yes. Diba? Ganun dapat tayo sa buhay. Napakaganda. Nakaka-inspire na magkaroon na tayo ng ganyang klase ng mindset, no? Na patuloy lamang lumaban sa buhay. Ano mang problema ang ibato sa atin. Alam mo, isa pa nga sinabi ni Glenn dito, 'di ba, partner, yung tungkol sa sana isang araw meron naman din pong tumulong sa akin, ganun. So, it is also a reminder for us na to be a man for others. Maging goal din po natin yung tulungan po natin yung ibang tao. 'Di ba? Anong gusto mo? Yung ikaw ang tumutulong o ikaw yung tinutulungan? Anong gusto mo? Ikaw yung nagbibigay, 'di ba? O ikaw yung binibigyan. Nag-receive. Oo. Anong gusto mo? Ikaw yung dinadalaw sa ospital o ikaw yung dumadalaw, yung ganon. So, kung alam mo sa sarili mo na nandun ka sa part na kaya ko namang dumalaw o kaya ko namang magbigay o kaya ko namang tumulong, wag mo nang ipagpasabukas kasi hindi tayo sure kung may bukas ka pa. Hindi naman sa nananakot. Pero totoo, di ba? Kailan mo pa gagawin yung pagtulong? Correct. Yung pag-serve sa ibang tao, di ba? Yung ganon. Kung kailan mahina ka na. Correct. Di ba? Kung wala ka ng kakayahan. Di ba? Kasi madami tayong mga dahilan, hindi ako makatulong kasi ako mismo marami akong problema. Totoo naman talaga yon. Pero merong mga taong mas nakaluluwag-luwag ka kaysa sa ibang tao. Halata naman sa mga nakakakain ka pa ng extra, di ba? Medyo halata din sa tiyan mo. Sa tiyan nating lahat, diba? Na medyo nakaluluwag-luwag. So ano ba naman yung tumulong pa sa iba? Correct. Kasi may mga tao talagang sadyang kailangan talaga ng tulong. At isa doon diba? At isa doon si Glenn. Sinare ba niya kung ano yung walang link? Wala naman siyang shinare. So, sayang. Ready na sana yung ko. Magpapadala na sana ako via Bayad Center. Not too late, Glenn. Pwede mong i-share. May bibigay si Nicole. Oh, yan. Bibigyan ka. At gusto ko lang sabihin na ang pagtulong hindi lang pinansyal. Ayan. Kasi may bibigay ako sa'yo. Payo. Pagmamahal. Oo, motivation. Yes, ganyan. Tawa. Yan ang mga bibigay ko. Hindi totoo yun na. Yung pagtulong naman not necessarily anong tawag dito, mga material possessions na parang bigyan ko siya ng skateboard. Oo, hindi, diba? Para madali siya makarating sa school. Hindi eh. Yung kasi meron ka eh. Oh. Yun yung may tutulong ko, di ba? Not necessarily mga ganung bagay. Totoo, yung simpleng payo, malaking bagay eh. A form of din siya eh. Of giving. Yes, pagtulong din. Yan. Hindi laging tangible yun gusto nating sabihin. Hindi laging nahahawakan ng pagtulong. Yes. Hindi laging pera, hindi laging correct. Yung pakikiramay, pagtulong din yan. Di ba sa oras ng pangangailangan na kailangan niya makausap, may makasama, may makinig sa kwento niya. Form of pagtulong din yun, mga kaibigan. Maganda maging habit po yun. Correct. Kasi minsan ang iniisip natin ng form of pagtulong, laging tayo nagbibigay ng pera. Hindi ganun, hindi diba? lang ganun ang pagtulong. Oo. Alam namin ni Chuper yan kasi ang pagtulong namin hindi po pera. Totoo. Kaya alam talaga namin ni Chuper yan. Oo. So maraming paraan. Ang pagtulong ay hindi lang pera. So gusto ka naming tulungan, Glenn.
sa paraan ng pagpapaligaya sa'yo. Yan. Tama. Pag nagkita tayo or sana napaligaya ka namin kasi na-feature yung kwento mo sa Mahiwagang Burnay. Ang daming sumusulat sa Mahiwagang Burnay, hindi lahat na-feature. Oo. Diba? At pag pumunta ka dito, let us go take a feature. Kahit so many features. Solo feature. Unlimited features Unlimited sa amin. feature, selfie feature, only, sky's the limit, 10 to 11 a.m. feature, go! But, Let's go feature! Feature, Glenn! di ba? Gusto mo ba yung ganyan? Gusto mo yung ganon? Yung mga ganitong kaibigan. Ay, nako, kunyari gaghirit si Glenn kahit hindi nakakatawa. Kunyari ako si Glenn. Tapos bibigyan natin siya ng, babagsakan natin siya ng, kunyari masaya tayo kahit hindi siya nakakatawa. Diba? Bumisita si Glenn dito. Oo, dumating ka bigla. Oo. Nagbukas ang pinto. Oo, bye-bye. was brought to you by Love Radio.